Ang sarap! Ayan, what's up mga sukoy? Yan, nandito naman tayo para kumain ng talong. Ayan, bumbuo. Yan, hari ko ng mukbang Bayriki. Yan, what's up mga sukoy? Yan, siyempre, hindi yun mawawala yung ipon at saka sili. Yung dating mukbang natin, sili. Yan, hindi ito mawawala. Yan, siyempre, may bago tayo ngayon. Ayan, pakita ko sa inyo. Coconut juice. Yan. Inumin to dito sa bukid, pampalakas ang buto. Yan. So, fresh from the farm to. Ayan, linisin natin. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng talong na galing sa farm, ha. Dito. Seriously, what the fuck are you doing? Mga sukoy. So, hindi natin napakita sa video ngayon kasi kung paano kinuha natin yung mga talong natin at saka mga tanim na din kasi kapag kukunin natin ang video masisira yung mga tanim natin. Yan. Yan o. What is that? Coconut juice. Siyempre, lalagyan natin. Wow! Sarap! Yan. Simulan natin. Ayaw. Seriously, what the fuck are you doing? Yan, siyempre. Ipon. Sarap. Yan o. Sarap. Siyempre, sili. Oh no. Yan. Nani? Omae wa mou shindeiru. Sarap, sarap. Ipon. Itong tunay na malakas. Ayan, talong kinakain. Buo. Ayan, sinubukan ko. Talong. Kinain. Akala ko yung babae lang yung mga kumain na talong. Yan, mga babae. Piliin yung malaki, ha. Huwag yung maliit. Para mas satisfy kayo. Ang sarap. Yan. Shout out muna tayo. Shout out ni Marjun Burgos, no? Guardia dia sa IPM. Ayan. Hari ng guardia yan. Yan, guwapo. Another one. You know? Wow! Sarap, sarap. Siyempre, sili. Oh no. Yan o. Yan. Masarap. Masarap pala, ano? Kainin mo buo. Kaya pala yung mababae masasarapan, masarap talaga yung buo. No? No, my girls, masarap yung buo, no? Seriously, what the fuck are you doing? Yan o. Ganun. Hanap tayo medyo malaki. Para satisfy tayo. Ayo. Ayan o. Laki-laki. Yeah. Ano? Oh no. Yan ano mo? Laking butas. Another one. Yan. Siyempre. May coconut juice tayo. Ayan o. Sarap. Wow.
Ayan mga kasukoy, so suportahan natin si Boy Tapang kasi si Buano yan. So kahit kompetensya natin yan sa mukbang, so suportahan pala natin kasi kababayan natin sa Cebu. Yun, may darating siya na kaaway doon sa YouTubers. So kaaway niya sa boxing, ayun, anak ni Manny Pacquiao. Ayun, suportahan natin. Another. Ang sarap. Yan. May ingredients sa harap ko. What? Sa lalaki. Tingin. Yan. Tumatawa siya. Pero, unggoy talaga. Ayan. Sa susunod, yung kakainin natin, ano naman, palya. Ano pa rin? First from the farm pa rin. Yan, buong buo pa rin kainin natin kasi may nag-request na Bay Ricky, ano, palaya naman susunod. So ayan, so susubukan natin kung kaya natin yung palaya. Sa ngayon, ito, talong buong buo. Sinubukan natin. Masarap pala, no? Siyempre, sige. Dalawa. Oh no! Wala na ha? Yan. Another one. Yan. Coconut juice tayo. Wow! Sarap talaga. Yan. Don't forget to subscribe my YouTube channel and hit the bell para alam mo kapag mag-upload ko ng video. Mag-subscribe ka na. Yan. Another one. Hindi to ubusin natin ha. Alright. Props lang to. Kasi hindi natin kaya. Yan. Sinubukan natin kung kaya ba natin. Ayan, kaya. Masarap talaga. Sarap. Ayan, shout out sa mga supporters ko dyan. I love you. And shout out din sa mga haters ko dyan. I love you too. Another one. Yan. Yun na kainin natin. Ito na juice. Ayan, tapos ito yung mga kusyukoy. Ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel by Ricky and hit the button bell para mag-notify palagi yung video ko sa YouTube mo. Ayan, what's up? Ayan, bye-bye!